Si Ranger, naka-register ng Only Tawa. Mula kaninang madaling araw, tumatawa na siya. Hanggang ngayon, tumatawa pa rin siya. Time check, it's already 9:30 AM and nandito na kami sa People's Park. Nakapunta na ako dito for how many times? Yun lang kasi namiss ko lang. Namiss ko yung dating pinapasyalan na. Buti na lang mahangin pero ang init. Init dito sa Tagaytay. Compare mo na sa Baguio. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I can walk, see, hear, I should celebrate. Think I can change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need is a better day. Yeah, all I need is a better day. Is all I want, and I pray. Tatlong bibe! Go set. Nagangin mo? Wait lang. Wala pa eh. Ilan na yung nanalo ngayong araw mo? Ikaw mo eh. Ah! See! Vuelo! Wala pa din! Bitin! Grabe! Grabe yung drop tower! Nagsakay niya sa pangko para nagsakay. Oh, grabe ang taas pa naman oh! Oh my gosh! Dito to go mo eh. Balik ka Kumisigaw na eh. Mabigat din. Na baseball. Isang plato lang pong kailangan basagin, kuya. Ano? Ay, oh. Wala. Ikatawan, Brad. Dalawa dapat? Dalawang plato. Dalawang bola siya per game, dalawang plato din babasag.
Para makakuha ng... Ay, gano'n. Ay, 100. 100. Pag nabasag na yung una, i-share ball nyo na. Locos pa. Dapat Yun na! Ay! Hindi yung yero ay babasagin. pag ganun, wala na. Wala, pero pwede pa rin po yung ibaso. Pero wala na pong tayo. Kasi kailangan po dalawa. Sige sa ulan. Ay! Si Sosen na lang sana. Galingan mo ah. Pabalik. Para kay Bebe Kelsey yan. Pabalik ko talaga siya. Ako, may chance ko. Ay! Amazing! Sana lang din! Sa ibang plato. Huwag mo yun. Ibang plato naman. Sayang! Paano din? Natalbog pare. Matalbog yan. So dapat. Yung mo man malabit yung mga feelings ba? Pasa yun, pasa. Pasa. Pasa dito, pasa, balik. Wala talaga. Tingin siya kasi gano'n! Tingnan mo si Precious! Nagsaya-saya ni Precious! Suset! Precious! Lahat ng place dito sa Enchanted Kingdom, guys, Instagrammable. Kaya, ang ganda. At CR lang. Hanap na naman ng CR eh. Punta tayo sa may Agila ride. This is the Agila ride. Yes. Ito yung gusto namin. 500 siya guys kung hindi siya kasali sa ticket nyo. So yung ticket namin is only 770 pesos. Weekend pass na siya. Regular ride all you can with Agila ride. Which is kapag ordinary lang is 900 plus 500 na Agila ride. Nakakalula itong building na to guys. Grabe. My gosh. Oh. Tapos na kami sa Rio Grande, guys. Ay, sa Rio Grande. Sa Agila ride, a must try kapag, lalo na kapag may mga bata kayo na elementary, ganun mga, basta kahit adult, nakakaiyak ang ganda ng Pilipinas. Hey guys, next stop naman natin is Lag Jam. Yun yung nag-splash dyan. Ganun. Kaso hindi kasi pwedeng mag-video, ganun habang ongoing yung ride. Kaya wala akong nakukuhanan na clip na kapag during the ride.
Hindi naman kayo nakikita. Basa ka rin, men. Masama rin. Pwede na, de? Na-charge? Pag GoPro, hindi nila sinisita. Pero kapag naka-camera ka na ano, ganun. Sinisita nila. Kasi yung GoPro nakaganyan. Kaya hindi naman nila halata. Kaya pwede lang. Rubber boat naman tayo pang parelax. Signing off. Listen to my heart beat, beat, beat. Saying, do you love me, me, me? But I'm not here alone, so I put you in a song.